Jastine and welcome back to my channel. For today's video guys, gagawa tayo ng another unboxing. But before we start, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe to my channel first and hit the notification bell para updated ka sa mga next videos ko. So, ang i-unbox natin ngayon is ang sports cam na ito. Jastine Delfin! And kung ready na kayo, let's get started. So, eto na guys, ang ating sports cam. So, full HD na siya guys, 1080p. Nabili namin to siguro last week, ganon. Kasi nga, nagpa-plan kaming mag-outing, kaya sana may magamit kaming sports cam. At ang kagagahan dito guys, kasi sobrang mura nito. Nabili lang to namin ng mamaya na. Sige, so surprise na natin ng price later sa dulo at kung saan ko siya nabili. So, basta mura lang siya guys, as in. So, eto, meron siyang iba't ibang kulay guys. Ayan, so may kita nyo dito. Pero, unfortunately, nung pumunta kami dito, isang kulay lang available and that is black. So, sabi dito, so meron na rin siya. Pwede siyang ilagay sa helmet, sa bike, and everything. Then, meron na rin siyang kasamang mga accessories, guys. Then, yung specification niya. 1080p, di ba 1080p is HD, plus waterproof pa siya. So, pwede siyang underwater. Then, super wide angle lens hanggang 140 degrees. Waterproof up to 30 meters. So malalim-lalim na rin yun. 2 inches LCD niya, guys. Then, may multi-language. Then, storage, micro SD is not included. Okay. So, ayun nga. So, hindi included ang micro SD. So, napabili kami guys ng memory na rin. And so, 32 gig to worth 500. Yun. So, sa Cyberzone din namin nabili. Then, yung battery niya is 900 milliamperes. Good for 1.5 hours. Then, input-output is micro USB and dimension niya is yan yung mga sukat niya. And let's open it guys. Ayan, so ito siya ang lahat ng laman niya guys. So, the dashcam, the sports cam, and yung mga gamit niya, and of course the manual. So, punta tayo dito. So, first, let's read the manual first, guys. So, ayan, nakikita nyo sa manual. Battery cover, check. Ayan, so dito may kita yung mga pangalan ng mga items. So, ilabas muna natin lahat, guys. So, this is the camera itself. Ayan. Ang ganda. Sulit na ito, guys. Ayan. Then, ito yung mga accessories niya and everything. Anong tawag dito? So, this is the bandages. Ayan. So, this is, ano to? Ito yun. Mount 2. Ayan. And this is the, ayan, clip 1. So, ito siya. The next is the, ito. Handbar pole mount. Ayan. So, hindi ko pa alam yan kung mga saan banda igagamit yan. So, i-explore pa natin. Then, this one. So, ito siya. So, mount 3. So, ang dami niyang mga mount. Kasi depende, diba, kung saan mo siya ikakabit. Sa helmet, sa bike, sa kotse, or sa tripod. And this one, ito yon. So, helmet mount. Yan. Then, the charger cord, guys. And so, first, may casing siya guys. So, ganito siya buksan. So, papakita ko sa inyo kung paano siya bubuksan. Ayan, saka ganyan. So, nakikita nyo to. Ayan. Yan, yung arrow. So, push down lang natin to guys. Pagka push down, yan, angat natin banda dito. Then, ganyan. Then, mag-o-open na siya. Ayan. So, ito ang camera natin, guys. Ang cute, diba?
So, ito yung saksakan ng micro SD and the USB para sa pag-charge. Then, the power button. Yan, power button. Then, okay. Pag mag-shot siguro and mag-record. And, up and down. Yan. So, dito naman, makikita mo rin syempre. Ayan o. So, dito yung power niya. Yan. Ito yung pindutan. So, itong mga silver pindutan yan, guys. Then, ito. Okay. Up and down. Ganun. So, try natin, guys. So, bumili ako ng, ayan, ng aking cord. Ng memory. 32 gig siya, guys. So, kailangan natin yung microchip niya lang. Tanggalin natin. Then, saksak natin dito. Sana tama itong aking ginagawa. Or mukhang baliktad. Ala. So, pag ganito siya, makikita naman guys, kung makita nyo yun yung parang drawing. So, insert natin dyan. At parang hirap niya insert. Yung totoo. Ayun. Then, that's on. So, sa pag-on guys, ito nga yung power. So, on lang natin. Pindutin natin. Ayan na siya. Can you see that? Ayan. So, 1080 oh. Ayan, nakikita ninyo. 1080p siya. So, HD yun guys. So, dapat, importante dyan guys, pag kumuha kayo ng micro SD, yung memory card niya, yung makakabasa din ng mga HD guys na memory, kasi may iba hindi nakabasa. Ayan yung kuha niya, medyo malabo lang dito pero malinaw siya in person. So let's try to record. Ayan, so isang pindot lang, ayan, nagre-record na siya, nakikita niyo, tumatakbo na yung oras. Ang galing! Oh, so then stop natin. Ganun lang siya. So pang recording lang talaga siya guys. Hindi siya pwedeng hindi siya siguro pwedeng pang picture lang. So try natin. So ano kayong purpose itong up and down? Walang purpose. Siguro pang select lang. Ano nangyari? Ayun, pwede siyang picturean using the OK, guys. Okay, wait lang. Record to sa taas. Stop. Okay, pause. Nagugulan ako. Jastine Delfin. Merong 1080, may 720 VGA AOV. So, ano tong sunod? Ba't tayo bumaba? Resolution. So, pwede mo lagyan ng date date tag. Motion detection na rin siya. Cyclic record. So, pag nagbabike. Audio. EV. Anong EV? Resolution. Fast view. Tingnan ko nga yung fast view. Wait lang. So, fast view din okay. So, ito yung siguro yung mga na-record natin. Ay, hindi. Okay. Delay picture. So, pwede ito mag-take ng picture pala, guys. Lock, volume. So, pwede din i-lock. May volume. Format mo, language. Auto power, screensaver. May pa screensaver pa. May reset, frequency, time setting, video rotate, version. So, paano ko makukuha yung, paano ko mapipindutin ko? Paano ko makikita yung aking video? So, siguro pag nasaksak ko na siya sa laptop.
Ganyan magkuha ng picture, oh. Kunwari, ganyan. Ayan. Yun. So, nakuhaan ko siya, diba? Ayan. Pag nag-record dito sa taas, recording, ganun. So, may stabilizer to, guys, ah. Built-in stabilizer na rin. Ayan. Ang galing. Jastine Delfin. Hindi ko lang mapuntahan kung paano siya titignan yung picture. So, ganun siya. So, balik natin dito. So, sa pagbabalik naman, guys, ayan. Align lang natin doon sa mga pindutan. And then, i-clip natin ng maigi. Then, ganun. Ay, hindi. Mali ako. I-clip mo muna siya dito. Ayan. I-clip mo siya. Sasabit mo dyan din. Saka, ayan. Focus. And that's it. So, yan yung mga pindutan niya, guys. Oh. Ayan. Ayan. Diba? Mas maganda. Oh, back. Meron na tayong sports cam, guys. So, kung medyo naguguluhan kayo sa aking explanation dahil magulo talaga ako, pagpasensyahan nyo na. So, eto guys, may manual naman siya. Self-explanatory naman at nandiyan naman lahat ng details at kung paano mo siya ikakabit sa iba't ibang equipment. Ayan. Kung sa bike, sa helmet, sa tripod, and everything, andyan. Then, yung mga parts ng camera natin, nandyan din. Ayan, yung features niya, yung preface, then yung mga warnings, guys. Ayan, may mga warning din. So, basa-basa na lang. Okay! So, let's go there. So, that's it, guys. Nakita nyo na kung ano ang laman ng ating sports camera. At syempre, alam ko kung ano mga tanong ninyo kung saan ko nabili at kung magkano to. Eto, guys, is nabili ko sa mall, sa SM. Hindi ko napapangalan ko sa SM. Hanapin nyo na lang po sa Cyberzone. Alam, sa pagkakalala ko sa ASUS store ko siya nabili. Pero hindi naman siya tatak ASUS. Unbranded siya. Siguro extra product ng nila to. Nabili ko to sa halagang 499 pesos lang, guys. Diba? Sa mag GoPro ka, kung sa mga less budget pa muna dyan at gusto magkaroon ng sports camera para sa summer outing, ayan, pang dive. Pwede kasi siyang ma-underwater, guys. Then pwede din siyang bike kasi may built-in stabilizer na siya. Ibig sabihin, hindi matagtag ang kuha kahit na gumagalaw-galaw ka dyan kasi nga sports camera siya, guys. Ayan, so 499 lang. Visit na kayo sa mga Cyberzone sa SM and that's it! Ayun, guys. So, I hope may nakuha kayo sa video na to. And if you do, please give this video a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell for updated kayo sa mga latest videos ko, guys. And try na natin. Okay. That's it, guys. See you in my next video. Don't forget to subscribe. Mag-comment ka na rin, guys. Bye! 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 Jastine Delfin. Jastine Delfin.